Okay, hello guys. It's 6:30 p.m. Matong sa Staples kaya na ko uli sa Amazon. O at the same time, grabe nakangit-ngit. 6:30 pa. Palit pud ko gatas ni Eya o na ako i-pick upon nga bread na gi-order na ako sa Filipino diri nga nagbaligya og bread. So, I'll take you with me today. I'm just gonna test the low light capability po aning Action 5. I know na Action 6 Pro or Action 6, but kaning Action 5 Pro akong gamit ron. Akong i-test po ang kung sa siya ka capable sa low light na setup. Salamat. Yeah. Mut kaayo. Excited na ko da. Kuan yun siya ka ng kuan man siya pandikoko og Spanish bread. So muna kanindot diri guys kung balag dito nyo makita ha. So muna kanindot diri kung nabit ako kay skill mag bisan sa skills nimo luto-luto baron or mag-ayog balay, mag kanang ayog sakyanan, washing og sakyanan, mag-detail og sakyanan kana mayana ang mga skill nya nakadiri Canada. Magamit yun na nimo kay kanang daghan kaayo buan, daghan kay opportunity diri. Kato siya first time pa ko kita ato nila or niya. And nakita ra nako yung post sa Facebook Marketplace. Nakita ni po. Yeah, siya ay parang Pinoy galing eh, so mag-order ta. Just to support na lang po, di ba, sa kanang ibang Pilipino. Anyway guys, ako nang pangunan suga kay murag bawal ni makablind ni oil driver. So I'll talk to you later. Bye. Takin ng mga police. Ambulance na police. Kung ganahan diri. And itong magpalit ka gamit or bisan nun sa Amazon. Kung di ka ganahan, basta within 30 days pa, pwede nimo iuli. Send mo balik sa Amazon. You'll get full refund. Wala question ask or anything. Yeah, free shipping pod. Dari ng superstore guys, that's it. Kung ganahan like kagkuan dari. Weed, marijuana. I mean, di ko ka marijuana sa ilaw-tilaw dyan ko ana. But dari is open kayo na cannabis store. Dari mga drugs baligya diya. Kilid ra sa superstore. Grocery store na siya. So, cannabis, grocery store. Grabe ka open ang drugs dere. Grabe ako yung mga kailang na dere pero usog kayo magkuan, gadik-adik. Kaya accessible lagi kayo, shabu, marijuana, mayana. Sayang kayo. Yeah. Let's try to look for it real quick. I'm here for 16 more minutes. Got the time. You close at 7, right? Yeah. I'll be vlogging this experience. Yeah. I don't know what's wrong with my phone. Alright, vlog. Just know this is his fault. It's taking so long. It's only 17 seconds. Yeah. That's it. No, not this one. I'm sorry. I should have saved this before I came here. No worries. You're the one doing it on camera. Don't sweat up my back. I'm sweating now. But there's the power of editing where you just cut out all this. And And it's like it didn't exist. Exactly. Look Ah, there. this was chat. There you go. So you just have to scan this. My computer's not working, so we're going quickly to the iPad. I'm actually just trying this Action 5 camera. Mm. Trying the low light.
Yeah, step up ring. Turns out I purchased the wrong size. All good. Thank you so much. Have a good one. You too. So I'm going back. What's it even recording? Yeah. So nga na sila dre guys, friendly kayo. Kanya, ingat ra. Hatag lang nimo item, scan nimo QR code sa Amazon. And like tomorrow or like actually almost instantly sa ako ha kay nakoy account sa Amazon niya dugay na pod kayo. Like almost instantly makuha na ako ang refund. So, muna ka nindot rin. Next stop, palit ko gatas ni Eya. Kana siya may medyo layo dre mga 5 or 10 minutes siguro away. So I'll talk to you once I get there. Okay guys, so we're here at Shoppers Drug Mart now. 15 minutes gid eh. Basta no light. Okay pa? Kita pa? Kita ang sulod. So usually ani ang nindot i-test ni ang low light capability kay kung low ni low light mura mag jitter mangod. So akong gitry ang setting sa aning shutter 1/200 para check na ko kung may difference. Okay, so baby section here. And dito ang gatas na iya. Wala na. It's Enfamil NeuroPro nga. Enfamil A Plus NeuroPro. Kanito, nga nito siya. Pat katong dako. Yes, love. Wala na. Ang sa wala na. Wala gatas? Hmm. Oh, no. Na. Kukuha na lang sa pikas nga shoppers. Sige. Wala na ko'y palitan. Ipakita na lang ipakita sir na. Nga mga makeup ani. Ang pinaka-spread, ang isa ka din din. Kana. Kani? Yes. Marcel, kumana. Sorry. Where's Marcel stuff? Oh, here it is. Yeah, just gonna take a photo. She just want me to take a photo of it because she can't go out because there's a baby. Alrighty. This is all right for Marcel. Okay, I have all the pictures, babe. Thank you so much. Love you. Bye. So, wala na yung milk guys para kan Eya. Ang nindot at ron kay na ko na ay discount nga like $5 instead of pila to $85 man siguro to ang gatas niya. So gatas dai niya is Enfamil A Plus na NeuroPro, which is $80 plus tax. May tax? But $80 plus every 4 days siya palit. Siya nakamahal ang gatas niya. Doon sila. But tomorrow, lakawan me. So, dahil laing shoppers, tanaw na kasi available dito. Mulit na ko. And I think I'm gonna end the vlog here. Salamat sa pag-uban o may anas pa rin. Bye.